Rusi Rapid 150 Glossy version 2021. Review, cash, and installment. Noxky Vlog. Ito naman mga kapatid yung Rusi Rapid 150 mga kapatid, no? Ayan. Ang ganda ng pagkakalagay ng sticker niya dito. Ayan, makikita natin pati dito. Premium yung dating mga kapatid pag tinignan natin sa personal. Ayan, no? Naka-emboss siya eh. Ano? Tapos yung pagkaka-paint talaga dito ng kulay parang gold na orange. Ganon, sa mga nakakaalam ng kulay nito mga kapatid, i-comment nyo dyan sa comment section, no? Yan. Nagandahan lang din ako sa kulay nito. Simple pero elegant ang dating, no? Ayan. Sa fender niya dito glossy black siya. Tapos sa headlight niya hindi pa siya LED, no? Halogen bulb pa rin siya. Tapos meron siyang daytime running light dito o park light na kulay white. Ito nandito. Tapos dito matte black ito. Then pagdating naman sa taas dito, tsaka dito sa kanyang head cowling mga kapatid, ay glossy black. Tapos may sticker dito na Rusi, no? Ayan. Para ka nating naka-Aerox nito mga kapatid. Pero carb type pa po siya, no? Hindi siya FI. Tsaka yung dito niya ay analog pa rin mga kapatid, no? Andyan yung kanyang speedometer, odometer, then yung signal light, then yung fuel gauge, and then yung sa headlight niya. Ayan. Yung kanyang panel. Sa switch naman mga kapatid, ito high and low niya, turn signal light, kusina, then yung preno sa likod, then dito meron siyang kill switch, then yung bukasan ng ilaw, electric start, then yung throttle niya, then yung preno sa harap. Okay din. Ito yung brake fluid niya. Then sa susi, ito kanyang susi. Then maganda rin to yung kanyang ignition key dahil meron din siyang anti-theft na lock, no? Then isa pa, meron din siyang USB port. Yan, ready siya sa pag-charge ng cellphone, no? Tapos yan yung design dito sa kanyang bearings. Ayan, ganyan, same pa rin naman mga kapatid. Dito sa footdex ng driver, ayan, sakto lang din. Ito yung kanyang
protect sa angkas, no? So same pa rin naman nung dati. Naka dual shock sa likod. Air cooled pa rin mga kapatid, no? Yan. Ganda naman yung design. Sa muffler nya okay din. Yan. Matte black yung pinaka tambuchon nya. Then may heat guard na kulay black na plastic, no? Ayan, aggressive yung design mga kapatid. Then meron din palang matte guard dito. So okay din yan mga kapatid, para hindi matalsikan dumi, no? Tapos ang size ng gulong sa likod ay 130 by 70 by 13. Then naka mugs. Maganda yung kanyang mugs, no? Ayan. Tapos may engine liner na rin siya mga kapatid, no? Ang support, kaya matibay ito mga kapatid. Then tubeless na pala to mga kapatid, no? Ayan. Isang kinagandahan dito, tubeless na siya. Pati dito sa harap mga kapatid. Size naman ng gulong dito sa harap ay 110 by 70 by 13. Tubeless na po. Yan yung kinagandahan dito. Then naka disc brake. Then yung caliper nya, yan, naka telescopic fork pa rin. Then yung fender okay din, oh. Ayan, oh. Sporty yung dating. Tapos dito, ayan, may cover naman siya dito. Tapos meron din siya mga aerodynamics yan. So ayan po yung Rossi Rapid 150. Dito sa upuan ayos din, no? Malambot yung upuan nya, oh. Napaka-soft ng ginamit na foam dito. Tapos so hindi natin mabuksan mga kapatid yung compartment ito, no? Dahil hindi pa naka-activate. Plastic din to mga kapatid, Rossi Rapid. Kulang na lang dito mga kapatid, gawing FI. Sana gawin ni Rossi sa sunod, FI na to mga kapatid. Then digital na rin yung kanyang panel, no? Siguro pagka ginawa yun mga kapatid, maraming kukuha na, mas magugustuhan. Kahit ako magugustuhan ko na to mga kapatid. Yan po,